Hello mga ka-tutorial, welcome back to Hero TV. So sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano tayo makakapag-browse ng safe and private sa ating mga Google Chrome o sa internet. Kung bago ka pa lang sa ating channel, hit mo ang subscribe, mag-like at hit mo yung notification bell, piliin ang all para maging updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So, ang gagawin lang po natin is napakasimple, dali lang po nito. I-open lang po natin ang ating mga Google Chrome. So, ito po yung Google Chrome natin. So, nakita nyo naman po. Kapag na-open po natin ang Google Chrome, i-ano lang po natin dito sa 3 dots sa taas. So, ayan po. Click lang po natin dyan or tap po natin dyan. So, punta lang po tayo ng setting. Ayan. Okay, click lang po natin dyan sa setting. So ngayon kapag nandito na po tayo, hanapin lang po natin itong safety check. Okay, then click po natin yan. So dito po, ginagawa po natin dito para po maging safe po tayo kapag nagbabrowse po tayo sa internet. Okay, makakita po tayo ng updates, passwords, and safe browsing. So open lang po natin dito sa safe browsing. So dito po, kapag kinilik mo po yung safe browsing, may tatlo po dito kayong makikita. Yung enhanced protection, yung standard, and no protection. So dito po, naka-default po siya sa standard protection. So dito po para sa akin, mas okay na po ako dito sa standard protection. Yung automatically, kine-check niya po yung known to be dangerous. Okay? So mababasa nyo naman po yan. Pero kung mas gusto mo po yung enhanced protection o mas mahigpit, okay? So, mas stricto. Dito po tayo sa enhanced protection. Kaya lang po, kapag po nilagay po natin sa enhanced protection, nagkakaroon na po siya ng mga tinatawag na false detection. So, para sa akin, mas okay na po dito sa standard protection. Okay? So, kapag okay na po yan, balik lang po tayo. So dito po, mas maganda po ay suggest every now and then, kung gusto nyo, mas maganda, i-check now nyo po siya palagi. Para dito kapag nag-check now po kayo, makikita nyo po kung nako-compromise yung ating password. Yan, kapag makikita nyo po, update po niya. So ito po reminder lang mga ka-tutorial. So kailangan updated po yung Google Chrome po natin. Okay? Kapag na-check now nyo na po, okay, nakita nyo po check po lahat yan, yung tatlo na yan, safe po tayo. Okay? Back lang po natin. So ngayon naman, ang susunod ko pong ituturo sa inyo ay yung isang sigurado na kapag nag-browse ka sa internet ay siguradong walang matitirang traces. Ito po ay application na madadownload lang po natin sa Play Store. So ano po ito? Ito po yung Firefox Focus, so the privacy browser. So makikita nyo po yan sa Play Store. Okay? So sa akin nakita nyo po naka-open kasi na-download ko na po siya at na-install ko na siya. So sa inyo po, i-install nyo po yan. Okay? I-open ko lang po dito sa pakita ko po sa inyo kung gaano siya ka-powerful. Okay? Kung ayaw nyo gumamit nung setting kanina, okay, ito po ay rektahan na. Dito itatype mo lang siya. Kapag nag-type ka po dyan, so automatically i-delete niya yung mga history, downloads, wala kang makikita. So walang mga traces talaga. So dito po sa setting makikita mo na po kagad dito sa setting. Ayan. So dito sa privacy and security, so open po natin. So nandito po yung setting niya. So basahin niyo po 'yan. Okay, napakaganda po niya. Para po sa akin, wala na po akong binago po dito. Pero kung may gusto po kayong baguhin, nasa sa inyo na po yan. Nakalagay naman po dyan kung para saan po yon. Pero para sa akin, default okay na po yan. Okay? So, makikita nyo naman po, block ad trackers. So, lahat po yan, binablock niya. So, napakaganda po ng browser po na to. Okay? Testingin po natin na mag-search. So, try po natin na mag-search ng kahit ano. So yan, mag-search po tayo. So makikita nyo po yan. Kapag po once na binak mo na po siya, automatically didelete niya po lahat ng traces o lahat ng po pwede kang matrack sa internet. So makikita nyo po yan. Ayan o, your browsing history has been erased. Okay, wala na po kayong makikita. So Firefox Focus.